So, ganda. So guys, ngayong araw ituturuan ko kayo kung paano i-play ang intro ng Father and Son by Cat Stevens. So, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Start tayo sa G. Sa chords na G. So, ito guys yung chords na G natin. Yung shortcut. Yan. Yan. Pagkatapos ng G, so ang pattern natin ay down, down, up, down, up. Ang ganito. Down, down, up, down, up. Pagka last part na up, dapat naka A minor 7 na tayo. Ganito. Yan. So, A minor, kinuha mo lang yung ito, yung ring finger mo. So, down, down, up, down, up. Yan. Pagkatapos, dito sa first string, 3rd fret, at saka 3rd string, 5th fret. So, i-pluck natin to. 3rd, 1st, at pagkatapos 3rd, 1st. So, sa pangalawang part ay ididiin natin yung 5th fret ng 1st string. 1st string, 5th fret. Ang ganito. Yan. So, again. Sorry. At saka pasok na yung first verse. It's not time to make a change. Just relax and take it easy. So, pang ganun guys, no? So, yun nga pala. May yung kapo na ginamit natin, ilagay natin sa 2nd fret dito. So, again. It's not time to make a change. Just relax and take it easy. You're still young. So, hanapin nyo na lang guys yung chords, no? Pero yung ginamit na chords dito ay G, D, E minor, at C. No? So, yun. Hanapin nyo na lang sa Ultimate Guitar o yung ginagamit ko. Yung guitar songs na pwede ninyong i-download sa cellphone ninyo o sa iPad o tablet man. So, yun. So, sana nagustuhan ninyo guys. At kung nagustuhan nyo yung video na to, yung guitar tutorial, please subscribe sa YouTube channel ko at saka hit ninyo yung notification bell so that kung may mga bagong upload tayo na tutorial ay ma-update kayo. So, thank you so much.